Donalyn Bartolome, sino palpal si Sian Gaza? Hindi na nga nakapagpigil si Donalyn, natalakan ang social media personality at negosyanteng si Sian Gaza. Kaugnay sa Facebook post ni Sian Gaza, patungkol sa mga babaeng umaasa, sa kanilang mga sugar daddy, kaya afford kumuha ng VIP table sa mga kilalang bar. Aniya sa post ni Sian For every story ng mga babae sa isang VIP table, sa Zylo at Cove Manila, mayroong isang sugar daddy na hindi kasama sa mga video. Hindi nagustuhan ni Donalyn, ang post na ito ni Sian, dahil tila mina maliit nito ang mga kababaihan. Ito ang kanyang naging reaksyon ni Donalyn. Every story, sure ka. No offense Gaza pero wag mo lahatin, merong mga babaeng kayang magbayad ng VIP table, kahit saan mo pa siya dalhin. Nasaan ka ba at ako pagbayarin mo sa VIP table, club of your choice, nang malaman mo hindi lahat ng babae may sugar daddy, at madaming never nagka sugar daddy. And I'm just gonna remind, may mga babaeng kahit mayaman ka pa, kaya kanyang mas payamanin gamit ang kanyang brain. Anyway, just an advice, imbes na idaw natin yung mga babaeng may sugar daddy, pwede natin sila i-encourage maging good money earners din, like what I'm doing sa sugar body. I will never see myself superior to women who has sugar daddies just cause I've never done it, malawak isip ko, lalo sa fact na other women weren't given the same opportunity as me, what I'm saying is, The issue here is kaya madaming nagso-sugar daddy ay dahil sa poverty, lahat naman naghahangad ng maginhawang life, and wants to experience that lavish life. Kung naghahanap ka ng ways, to contribute to reduce poverty, edi sana hindi nakakababa ng moral ng mga babae ang post mo. Talk to me, and I'll tell you what I'm doing, to contribute na hindi ko pino post, kasi baka questionan mo kung ako ba may ginagawa eh. I'm writing this kasi anong purpose nung post na to? Diba para pagtawanan sila? Sa lahat ng mga babaeng may sugar daddies na nasakta ni Gaza, I'm sorry. But listen to my songs, if you want to get out of the situation. I believe in you, you can do this. Alexa, play OMON shotty. Disclaimer, doing okay si sugar body at mga streams ng songs ko kahit di pa sila part ng post na to. It's here para lang malaman nyo na nasa history ko yan na advocacy ko ang women empowerment, I have been spreading the message to never belittle women. Encourage them to do better pag mali ganun. Hindi rin nakapagpigil si Sian Gaza, na replyan ang naging reaksyon ni Donalyn. Ito ang naging komento ni Sian. Ang main purpose ng post na ito, ay patamaan yung sugar baby ko na dinala yung boyfriend niya sa Zylo, tapos ang pinambayad ay pera na pinadala ko as sustento. Kung nasaktan kayo ng dahil dito, eh hindi ko na problema yon. Wala akong pake sa nararamdaman nyo. Mabuti nga yan at shinner mo with 16 million followers para tumaas engagement ng account ko. Salamat. Don't forget to like sugar body guys. Sinagot naman agad ito ni Donnelly We ang layo po ng explanation mo sa ginawa mong pangbaba sa lahat ng babae eh, no offense ulit. Pwede supportive sa business ng friend niya Yarn, yes like sugar body, yan opposite word ng sugar daddy. Matapos nito, pinatulan ni Sian Gaza ang sinabi ni Donalyn na siya na ang magbabayad ng kanyang VIP table. Dahil nagpost si Sian ng isang resibo ng VIP table, na nagkakahalaga ng $4,000 o 195,000 pesos na reimburse kay Donalyn. Hindi naman nagpahuli sa patutsada si Donalyn dahil pinapasend nito ang bank account ni siyan Gaza. Aniya pa ni Donalyn, chat na friend wag ka na mahiya, send bank account na, wire ko agad, thank you. Anong masasabi mo sa Bardagulan ni Sian Gaza at Donalyn Bartolome?